Okay, nakikita niyo, class? We will continue our discussion on the environmental justice. So this time, recommendation 2 tayo. Protect and restore Earth's resources. Okay? Now, to build a sustainable society, we must preserve the natural system that supports us. Ano ba yung mga natural system that supports us? Ano ba yung mga yan? Of course, we need to conserve our non-renewable resources. Ano ba yung mga non-renewable resources? Again, ito yung ating mga fossil fuels na tinatawag natin. Although, okay, pag na-exhaust na natin, pag naubos na natin yung ibang natural resources o yung mga non-renewable resources, meron na naman tayong matutuklasan na panibago. Tama? Let's say for example, yung Malampaya sa Palawan, malapit na daw maubos yung reserve daw doon sa Malampaya. Okay? So anong ginagawa nila ngayon? Tumutuklas sila ngayon ng iba pang mga possible location for non-renewable resources. With that thinking, akala natin hindi na uubos yung ating mga non-renewable resources. But then of course, again, sabi natin, sooner or later, mauubos yung mga yan. Matagal magkaroon ulit ng deposits of mga non-renewable resources. Kasi nga ganyan ang thinking natin. May makikita pa tayo dyan. May makukuha pa tayo. Meron pa tayong may extract. So ang nangyayari, gamit lang tayo ng gamit without thinking na ito ay mauubos. Parang supply ng water, di ba? Akala natin ang supply ng water ay hindi na uubos. Binabayaran ko naman yan eh. Okay? So bakit ako magtitipid? Bakit ako magko-conserve ng water? To think na marami namang supply ng water. Malakas naman ang supply ng water sa Mariveles. At binabayaran ko naman yan. So bakit ako magko-conserve? Yun yung sinasabi natin, protect and restore Earth's resources. Now, renewable resources such as forest, biodiversity, soils, freshwater, fisheries, again, sabi niya, it is a renewable. Nagkakaroon mabilis, napapalitan naman talaga yung mga yan. Okay? However, we must use in ways that ensure their long-term productivity. Their capacity for renewal must be understood. And again, it should be respected. Why? Kasi nga akala natin, mabilis na magpalit ng mga renewable resources. For example, yung forest. Sige, putol tayo ng putol ng puno. How many years daw bago lumaki ang isang puno? Bago mag full blown ang isang puno. Paano katagal? It will take decades, di ba? Years, centuries, para maging isang malaking puno siya, para talagang mapakinabangan natin isang puno. And then, it will take only how many minutes to cut down a tree? Mabilis lang, di ba? Mga 5 minutes lang kaya ng putulin niya. But again, yung pag-renew niya yan, hindi siya ganun kabilis. So, dapat daw alam natin yung kanyang capacity for renewal. Okay? Para ma-respect natin sila. What else? What else? However, renewable resources have been badly damaged over the past 200 years. Ito sinasabi natin. Nagkakaroon na ng pagbabago sa ating mga renewable resources. Therefore, part of economic calculation, susceptible natural resources will continue to be consumed and sustainably driven by short-term economics. So, ang ginagawa natin palagi is yung ating lang mga short, parang sinasabi natin na mabilisan for our convenience. Parang ganyan. Bakit for convenience? Diba? Ang ginagawa natin, para mapabilis natin yung travel time from one place to another, anong ginagawa? Pinuputol natin yung mga puno, pinapatag natin yung mga bundok. For our short-term economics ang tawag doon. However, hindi natin tinitingnan yung mga long-term effect ng mga yan. Now, tingnan natin yung world's forest. Many of the world's forests are being cut, burned, or seriously altered at a frightening rate. When you see in many parts of the developed world, old-growth forests are rare and becoming more so. Much of England's forests were cut down centuries ago to build ships and produce charcoal for fuel. So, nauubos na yung ating forest. Even here in Bataan, di ba? Pag napansin nyo, halos wala na talagang mga bundok na malalaki. Di ba sinasabi natin before, I don't know kung naabutan nyo pa yung part ng GN Power, before bundok talaga yan. Pero ngayon wala na yung bundok kasi tinayuan na ng buildings, tinayuan na ng GN Power.
Yung Fiesta Homes, sir, dating bundok. Yung, Yung Fiesta Homes po. ayan, Fiesta Homes, di ba? Dating bundok yan, dating forest yan. However, tinayuan ng mga subdivisions, tinayuan ng mga bahay. Kasi nga, malaki ang kita kapag nagtayo ka ng mga ganyan. Yun ang mga tinatawag natin mga short-term economics. Tinitignan palagi nila kung paano sila kikita, pero hindi nila tinitignan yung mga long-term effect. Also, as North America was colonized, forests were first harvested along the eastern seaboard. With expansions of the United States and Canada, forests on the west coast were exploited for construction, paper making, and fuel. So the same, so meaning to say class, even before, ganyan yung ginagawa ng tao. We are trying to cut down every trees that we have. For what? For our consumption. Especially now, ang dami-dami ng tao. What will happen? Kung maraming tao, mas maraming kailangang ibigay ng mga needs. Buti nga ngayon, wala nang gumagamit pa ng papel. Kukunti lang kasi nga, naka-work from home. Nakaganto tayo, naka-online class. So meaning, hindi na nire-require ngayon ang papel. Wala nang quiz ngayon na paper. Kasi nga, puro online na lang. So kahit paano na-lesson. But then, kung hindi nangyari ganitong situation, baka ngayon marami ng mas puno ang napuputol. Pinuputol ang puno to produce what? To produce paper para maggamit ng bata. Pero yung bata ginamit ang paper, bumagsak din naman. So naging useless din ang purpose ng puno kasi bumagsak din yung bata. Hindi rin natapos. Okay, yun ang sinasabi natin. What else? Deforestation in developing countries has contributed to climate change and degradation of the soils. Tropical forests are particularly threatened by overexploitation. Paano nagkakaroon ng overexploitation? Di ba, for example, binigay natin, tayo kasi mga developing countries eh. Ano bang ginagawa natin sa bundok? Pinuputol natin yung malalaking puno. And then, gagawin natin siyang taniman ng kamote, ube, di ba? Ano ba yung mga tinatanim natin? Yung mga pechay, talong, okra, pinapalit natin. So ano nangyayari? Nauubos yung ating mga puno, nauubos yung ating mga kabundukan. Nagigets niyo ba ako, class? Yung ibig ko sabihin? Naiintindihan? Yes, sir. Okay? So, yan ang tinitignan natin palagi eh. 'Di ba? Kaya nga parang dinidiscourage nila yung mga magsasaka na magtayo ng ang tawag ito, ng bukid sa bundok or magtanim ng mga kamote, magtanim ng mga kung ano-anong halaman. Dinidiscourage talaga. Kasi nga, pag nangyari yung mga ganyan, mas humihina ngayon yung bundok natin. Pag humina yung bundok natin, nawala ng support yung bundok natin, what will happen? Magkakaroon ng soil erosion. Pag nagkaroon ng soil erosion, what will happen? Sino maapektuhan? O yung mga nasa babang bahay ulit. Kaya nga, di ba, pag tinignan mo yung napakadelikado ng kanyang location, kasi nakapaligid sa kanya mga bundok, tapos yung mga bundok wala naman na nakasupport na puno kasi pinatag na lahat. Kaya lang, pag dumating ang time na talaga sobrang lakas ng hangin, sobrang lakas talaga ng tubig, masasaturate yan eh. Hindi na kayang sipsipin lahat ng lupa, yung dami ng tubig. What will happen to the subdivision? Malaki ang possibility na lumubog. Kung sana maganda yung kanyang drainage system, walang problema. However, time will come na talagang lulubog. Especially napakababa ng area ng Mariveles. So as trees are destroyed, only a small fraction of them are replanted. Diba sabi nila kapag pumutol ka daw ng isang malaking puno, dapat 10 agad ang kapalit. However, yung 10 na yun, ilan ba yung mabubuhay? Ilan na magsosurvive? Gano'n sila katagal bago isang maging malaking puno? So gano'n katagal bago mapalitan yung ating mga forest. The pressure of rapid population growth and widespread poverty also harms the world's forests. In many developing countries, forests have traditionally served as a safety valve for the poor who, by consuming small tracts of forest on a one-time basis and moving on, find a source of food, shelter, and clothing. Ito yung sinasabi natin kanina. Because of our needs, we are trying to change or we are trying to modify. Pinapatag natin, tinatamnan natin ang mga gulay-gulay natin. For what? For our consumption. Kasi nagugutom ka eh. Sino ba dapat ang ipa-priority ulit natin? Yung nagugutom ba?
o yung the future na sinasabi natin? Because of the population. Habang dumadami yung tao, hanggat hindi nakokontrol yung tao, malaki pa rin ang possibility na yung mga bundok natin mawawala lahat yan. If you observe, di ba, pag nakita mo dito sa bandang Upper Maribeles, ang dami ng bahay ngayon doon sa mga bundok na dati wala naman. Saan ang galing yung mga taong yan? Kasi hindi naman dumadami ang lupa, hindi naman lumalaki ang area natin. Pero yung tao dumadami. That's the problem in population growth. At hindi lang basta population growth, rapidly population growth. The next one is tropical rainforest. Ano ba yung famous na rainforest na alam natin? Amazon. Correct. It's the Amazon rainforest. Siya talaga yung pinakakilalang rainforest. However, pag tinignan mo kasi yung movie ng ano pangalan nun? Si Blue? Rio. Correct. Yung Rio. Thank you. Pag pinanood mo yung movie na Rio, doon pa lang dinidiscuss na nila kung paano nababago yung itsura ng Amazon. Kung saan napupunta yung mga hayop, ano nangyayari sa mga hayop, sooner or later magiging extinct na yung mga yan. Methods of forest clearing that were suitable when population levels were lower and forests had time to recover from temporary disturbances simply do not work any longer. Parang wala nang effect ngayon sinasabi nating healing process. Di ba ano ba sinasabi nyo nakita nyo sa Facebook? Only 9 years na lang daw para mabago yung ating customs. Kasi di ba nakita nila every year tumataas yung temperature by 1 degree. Now, only 9 years. 9 years na lang daw para mabago natin yung ganyang sistema. Ngayon, the question is, kaya ba natin gawin within 9 years na magtanim ng maraming puno at within 9 years, lumaki sila bigla? Kaya ba natin? Of course not. Kung pupunta kayo ngayon ng Balanga, di ba? From Limay going to Pilar, as in napakalinis na ng paligid ng daan, ng highway. Kasi naputol na nila lahat ng puno. Susunod na tayo dito sa area ng Maribeles. Nasa Limay na sila, nasa Tundol na yung road widening nila. Yung 7 lanes, nasa Tundol na sila ngayon. So ibig sabihin, from Tundol, going to Pilar, going to Balanga, as in malinis na yung daan. Nasa na yung mga punong malalaki na wala na. Naputol, pinutol. Now, the question is, within 9 years, kaya ba natin palitan yung mga punong naputol na yan? If not, wala tayong mangyayari. Nandiyan na yan. Tataas yung temperature natin. Diba? If you notice, ngayong summer, ano nangyayari sa temperature natin? 50 plus. Ang init, sir. Di ba sobrang matindi, di ba? Nakakainit na ng ulo si Heidi, kasabayan pa ng temperature, wala na. Sabog na yung utak mo, di ba? Free trial po sa impyerno. Mahapdi. O di ba? Para may free trial daw may free trial para sa impyerno. Ganun nakatindi yung temperature natin. Wherein dati hindi naman natin na-experience yung sobrang ganyang kainit, di ba? Hindi naman tayo maangat ng 40 degrees. Pero ngayon, nasa 43, 44, 45 yung temperature natin dito sa Maribeles. Why? Kasi nga, wala tayong mga puno. Tapos tinayuan pa tayo ng planta. O ano pa mangyayari? Nawala na rin yung mga bukid natin. Even yung ating mga rivers, wala na, patay na din. Ano mangyayari sa atin? So good luck na lang talaga doon sa mga susunod. What else? Forest, if managed carefully, can be a renewable resource. However, unsustainable use of forest resources occurs when more trees are harvested than are replaced. Kahit kasi palitan natin ang palitan niyan, pumutol ka na isang malaking puno, palitan mo ng 20 puno, hindi pa rin siya ganun mapapalitan. It will take decades, centuries, bago niya mapakinabangan. Yung maliliit na puno na yan, hindi naman ganun ka-productive compared to mga century-old trees na. Kaya lang, wala ka, pinutulan natin. So wala tayong magagawa. So napakahirap na mag-create ngayon ng mga renewable resources. Loss of biodiversity. Yeah, because of the changing topographic position or location or architecture of the environment, siyempre nababago na yung biodiversity natin. Pag sinabi nababago yung biodiversity, madali lang intindihin yan. Ibig sabihin lang yan, tinanggal mo yung isang bagay, nung tinanggal mo isang bagay, nabago ngayon yung kanyang biodiversity. Pinatay mo yung 3 palaka, nabago na yung mga
nabago na ngayon yung system niyan. Para saan ba yung palaka? Siyempre, yung mga palaka ginagamit yan para pantanggal ng mga insekto. Tama ba? Kaya lang, pinatay mo si palaka kasi naingayan ka. So nabago ngayon yung biodiversity. Nakakita ka ng magandang isda, nilagay mo sa aquarium, namatay yung isda, nabago yung biodiversity. Yun ang sinasabi natin, the loss of biodiversity. What else? In addition, organisms and natural environment provide an array of ecosystem services without which we would not survive. Of course, di ba meron nga tayong tinatawag na chain, di ba? Food chain. Saan ba nag-start ng food chain natin ulit? Nag-start yan sa araw, pupunta yan sa plants. Photosynthesis, di ba? Sila magpo-produce ng foods natin, mga plants. Binago mo yung ecosystem natin. Parang pinalitan mo yung kanilang biodiversity. Sino na magpo-produce ng pagkain natin? So pag wala na na-produce na pagkain yung halaman, wala na na-produce na oxygen, tayo na lang magkakainan yan, di ba? Kaya nga, di ba nakikita niyo mga zombie? May basis yung mga yan. Hindi yan basta ginagawa lang. Ibig sabihin niya, malaking possibility na mangyari yan in the near future. Why? Kasi nga, wala na tayong makuha pagkain. Nagkakaubos na tayo ng pagkain. Meron tayong supply ng pagkain. However, because of rapid population growth, hindi na kayang i-sustain. So, ano mangyayari niyan? Tao sa tao na lang ang labanan ngayon. Matira matibay na lang. Di ba? Yun ang labanan ngayon. Over the next few decades, we can expect human activities to cause the rate of extinction to increase to perhaps hundreds of species a day. Kasi nga, wala na yung mga rivers natin. Nasaan na yung mga nakatira dyan? Extinct na rin. Even elephants, di ba? Sabi nila, malapit na rin maging extinct ang elephants. Ganun kabilis mawala yung mga species. Paano kapag tao na yung nawala? We don't know what will happen. Biological diversity is an intrinsically local problem. When you say intrinsically within the local problem, and each nation must address it for the sake of its own people's future. Kasi nga pag nabago natin yung kanilang biodiversity, malaki ang magiging effect niyan. Hindi naman yan nilagay dyan para mabwisit lang, di ba? Hindi naman pinanganak si Heidi para mabwisit lang ng tao yan . May purpose si Heidi. Si Hedrick hindi yan pinanganak para maging asungot lang. Hindi. May purpose yan. The same way sa ating mga animals. Hindi naman pinanganak yan para maging asungot lang. Yung ahas, hindi yan pinanganak para maging asungot, para mantuklaw. Hindi. Pinanganak yan para magkaroon tayo ng balance of ecosystem ng ating biodiversity. Nasusundan, class? Malinaw tayo? Okay. Like most other challenges of sustainable development, biological diversity can be addressed adequately only if we provide international assistance where needed. Trainings daw ng scientists, okay, and engineers from developing countries. So ngayon meron naman ng mga movement. Kaya lang medyo baka nga nagkakaroon ng problema kasi nga 9 years na lang ang binigay sa ating taning. Kailangan mabago natin yung patterns. Kasi pag hindi nabago yung patterns, wala na. Dire-diretso na daw yung ganyang mangyayari sa atin. Patasan temperature. Habang tumataas ang temperature, malaki ang possibility na mas palakas yung mga bagyo. Kasi di ba habang umiinit, init tsaka lamig, doon nakakapagbuo ng bagyo. Di ba? Ngayon, habang umiinit ang temperature, palakas yung bagyo. Wala tayong magagawa. Hindi siya next meeting . Tapusin natin ngayon. Recommendation 3, provide adequate food for all people. Nearly 800 million people lack access to the food needed for healthy, productive lives. Kahit naman dito sa atin siguro sa Mariveles, madaling makita kung lahat ba ng tao dito may access sa healthy and productive lives. Diba? Sa case naman natin, di ba sabi nila, kailangan mo daw kumain ng, kailangan kumain na complete meal daw in a day. Paano ko nga magko-complete meal? Napakamahal na ng isda. Pag bumili ka ng isda, magkano sa kilo ng isda ngayon? Para nasa 260, 280. Tapos sasabaka mo pa ng karne. Magkano yung karne? Nasa 400 na. Tapos bibili ka pa ng prutas. Magkano isang kilo ng saging. Ang sweldo mo lang naman 500 pesos in a day. Paano mo siya masusustain? So hindi siya masusustain. Most malnourished people live in rural areas
of the poorest developing nations. The link between poverty and food insecurity is inescapable. Wala ka talaga magagawa dyan. Magkadugtong kasi si poverty and food insecurity. Siyempre, di ba? Wala ka na nga pera, paano ka pa makakakain? Kung ang sweldo mo kasi isang araw, ay sabihin natin naka-minimum ka na 500 pesos, tapos mahilig ka mag-milk tea, 100 pesos. So 400 pesos na lang ang iyong mauwi. Eh may mga taxes ka pa. So sabihin natin ang taxes mo mga 200. So may 200 ka na lang na mauwi. Magkano isang kilo ng bigas? 40 pesos. So meron ka na lang 160. Eh mamamasahe ka ng balik-balikan. Magkano pamasahe? Sabihin mo ng 20 pesos. O meron ka ng 50 pesos. So magkano na lang natira sa'yo? 110 na lang. Yun yung sinasabi nating the link between poverty and food insecurity. Siyempre, wala kang kapasidad na bumili ng mga dapat mong kainin. Pag sinabing food insecurity, the condition in which people live with chronic hunger and malnutrition. Example. Okay? Ito daw yung humans are part of the web of life. Sabi natin kanina na food chain, the web of life. Portrait of a Yanomami, father, son in Roraima State, Brazil. Di ba? Pag sinabi natin Brazil, parang mayaman. But no, hindi ganun. Hindi lahat ng tao sa Brazil ay mayaman. Ito mga to ay mga tribo. Tribo yan. Intrusion into isolated areas such as Amazon Basin threatens both biological diversity and the cultures of indigenous people who live in harmony with nature for hundreds of generations. Diba the same way in the Philippines, itatayo ang Kaliwa Dam, diba? They're planning to erect Kaliwa Dam. Ngayon, nung pinaplano na itayo si Kaliwa Dam, there are so many contentions. Kasi nga, marami tayong matatapakan. Isa na nga dyan is yung mga indigenous people na nakatira doon. Sila kasi, mga indigenous people, ito yung talagang, from the start, nandun na sila nakatira. Although, hindi naman talaga sa kanila yung lupa, but then of course, kasi nga, from the start, nandun na yan. So, iniingatan sila na dapat nandyan yung mga yan. Ngayon, itatay si Kaliwa Dam, hindi lang naman tao maapektuhan. Marami daw lulubog na lugar kapag tinayo si Kaliwa Dam. Bakit itatayo si Kaliwa Dam? To support the Angat Dam para daw hindi nauubusan ng tubig yung ating mga dams. O sinong susundin natin sa dalawa ulit? In addition, food prices have become more volatile, changing from week to week or day to day. Napakabilis magbago ng presyo ng pagkain. Bakit masyado mabilis? Kasi nga, napakalaki ng demand, napakaliit ng supply. Nung bata ako, alam ko inabutan ko ang karne ay nasa 100 pesos per kilo. Pero ngayon, nasa 400 pesos na siya per kilo. Ganun kabilis tumaas ang mga presyo. Experience ko rin na yung mga talong, mga okra, nagbibigayan lang yung mga yan. Pero ngayon, pag pumunta ka sa palengke at meron kang dalang 500 pesos, once na nabaryahan yung 500 pesos mo, what would you expect? Nabasag na si 500 pesos. Pag sabing nabasag, nagalaw. What would you expect? ID. Ayun, sino gusto sumagot? Sir, madali na lang pong maubos yung 500 pesos. Kasi yung 500 napakaliit na ng value, di ba? Malit na ang value ng 500. Dati magkaroon ka lang ng 100 pesos, parang tuwang-tuwa ka na. Pero ngayon, yung 500 pesos mo, napakaliit ng value niya. Ibig sabihin yan, yung pera mo at saka yung gagastusin mo, hindi na proportionate yung mga yan. Bumili ka nga lang ng milk tea, 100 pesos na. Tapos kaya mo ubusin ng ilang minuto lang. Pipicture ka lang. Tapos maya-maya, ubus na si 100 pesos mo. Nabaryahan na ngayon yung 500 pesos mo. Pag nabaryahan si 500, expect mo na agad. Hindi na yan uuwi sa bulsa mo. Magagastos mo na yan. Improving agriculture is one of the highest priorities for achieving global sustainability. However, diba? Kasi karamihan kasi sa atin, nagkakaroon ng masamang thinking, nagkakaroon ng negative connotation. Anak, mag-aral kang mabuti para hindi ka maging magsasaka. Para hindi ka maging magsasakang katulad ko.
Ganyan ang nangyayari sa atin. Mag-aaral ako mabuti para hindi ako maging mangingisdang katulad ng tatay ko. Para hindi ako maging magsasakang katulad ng tatay ko. Hindi natin nakikita yung other picture. Okay? Nag-aaral ka mabuti para i-improve mo yung buhay ng mga magsasaka. Dapat ganun ang thinking natin palagi. Huwag yung nag-aaral ka para hindi ka maging magsasaka. Napakalaki ng demand ngayon ng mga agricultural students. Kasi nga, kailangan natin ng pagkain. Eh, saan ka magtatanim ng pagkain? Wala na ng lupa. Lahat na ng lupang nakita mo, natayuan na ng subdivisions. So, yun kailangan natin ngayon. Mga agricultural students. Kailangan magaling talaga yung mga estudyante natin na makapag-produce. Kaya lang, kahit gaano kagagaling yung ating mga estudyante na makapag-produce ng pagkain, habang dumadami ulit yung population, the same. Marami pa rin nagpo-consume. So nagkakaroon pa rin ng problema. Much of Earth's agriculturally suitable land is either already under cultivation or covered by development such as roads and buildings. Diba? Ito yung nangyayari ngayon. Halos karamihan ng mga katabi ng highway, dati palayan yan. Pero ngayon, subdivisions na. Napapalitan. Saan tayo kukuha ngayon ng kakainin natin? That's why, they encourage now Filipino people to what? Na medyo mag-convert tayo sa, i-divert natin yung ating pangangailangan sa kanin into what? Into other food. Kasi nga, kukunti na lang ang supply ng bigas natin. Kasi ang hilig-hilig natin sa kanin. Sa umaga, nakakailang cups ka ng rice. Sa tanghali, sa gabi. Tapos ang merienda mo sa hapon, kanin pa rin. Ang dami natin mag-consume ng kanin. So meaning, mas malaki ang demand ng mga Pilipino sa kanin. So dapat daw, i-divert natin yung ating desire sa kanin into other foods. Pwede ka naman sa kamote, pwede ka naman sa saging. Mais. Mais, correct. Pwede ka sa mais. Kaya lang hindi kasi tayo nasanay sa mga ganyang sistema. Nasanay tayo kasi sa kanin palagi. Parang kahit pumunta ka sa ibang countries, kanin at kanin pa rin ang hahanapin mo. But in other countries, hindi sila ganun ka-dependent sa rice. Unlike sa Filipinos, talaga napaka-dependent natin sa kanin. Pati midnights na kanin pa din ang titirahin. Baka pwede daw palitan. Okay, baka pwede tayo mag-shift para mabawasan yung ating demand sa kanin. What else? The negative environmental effects of agriculture including loss of soil fertility, soil erosion, aquifer depletion, and soil water, and air pollution must be brought under control. Ito yung sinasabi natin kanina. Because of short-term economics, tinatamnan natin yung mga bundok natin ng mga alam niyo yun, mga kamote kahoy. Wala namang masama. But then of course, we need also to look at yung ating pangmatagalang effect niya. Kapag lahat ng bundok natin, tinanggal natin ang puno at pinalitan natin ng mga kamote, mas malaki ang chance or probability na magkakaroon ng soil erosion. Many strategies exist to retard the loss of topsoil, conserve water, conserve energy, and reduce the use of agricultural chemicals. For example, in conservation tillage, residues from previous crops are left in the soil, partially covering it and helping to hold topsoil in place. We need to lessen the use of fertilizers kasi nga nakaka-apekto yan sa ating lupa, nakaka-apekto rin sa ating biodiversity, at nakaka-apekto sa ating pollution. We must develop sustainable agricultural system that provide improved dietary standards. Yung sinasabi natin kanina, baka mamaya, pwede natin palitan yung ating kanin, palitan ng ibang pagkain. Or kung hindi natin kaya magtanim sa mga lupa, baka pwede tayo magkaroon ng mga aquaponics, aquaculture. Diba? Aquaponics, tubig ang ginagamit. Even kahit yan ay naka-vertically, pwede ka maghalaga ng mga halaman, pwede ka maghalaga ng mga pechay, mga green leafy lang kasi sa aquaponics eh. Pwede ka magtayo ng, ang tawag doon, kinakain sa sunggyap yung, anong tawag na yun? Kinakain? Lettuce. Correct, lettuce. Di ba? Pwede ka magtayo ng magpatubo ng lettuce.
Kahit yan ay vertically yung pagkaka-arrange, tubig lang gagamitin natin, pwede daw yan. So, kailangan makapag-develop tayo ng mga ganyang sistema. What else? Sabi niya, fish production, by aquaculture, let's say, ito rin kasi ginagamit class yung ano eh, parang sa ibaba, nandito yung ating mga isda. Tapos sa taas, nandito yung ating mga hydroponics. Kasi magandang source daw ng protein yung dumi ng isda. So dapat iyon yung ma-develop natin. Kailangan maparami natin yung mga ganyan. Human effect on the environment is climate change caused by enhanced greenhouse effect. Both highly developed and developing countries contribute to the major increases in carbon dioxide in the atmosphere. Buti nga ngayon, nawala na si di ba? Nawala na yung spray net, di ba? Isa daw talaga yung sa pinakamalakas mag-cause ng pollution, yung spray net. Nawala na yan. Kasi parang wala naman na ako nakikita nag-spray net ngayon ng mga babae, yung pataasan ng buhok. Wala na. Inabutan nyo ba yun? Yung gagamit ka ng spray net para patigasin yung buhok mo, kahit nakatayo yung buhok, pwede. Inabutan nyo? Opo. Yun, inabutan nyo. Meron pa ba kayo nakikita ganun ngayon? Sa kasal, sir. Meron pa po. Wala na. Kasi ako wala na ako nakikitang ganun. Wala na ako nakikitang gumagamit. Yun din pinakamalakas dati. Enhanced greenhouse effect. The additional warming produced by increased levels of gases that absorb infrared radiations. Okay. What else? Although Earth's climate has been relatively stable during the past 10,000 years, so ngayon nag-increase na siya ng 1%. 1 degree Celsius during the past century. Paano next year? Yung 43 natin nung nakaraang summer, magiging 44 na yan. Magiging 45, magiging 46. May naka-experience sa atin na 50. So magiging 51, the following year, 52. Napakainit na nun. Kawawa na talaga tayo. That's the effect of emitting carbon dioxide. Nasa recommendation 4 na pala tayo. Mitigate climate change. Precipitation patterns have shifted in many places. Climate scientists generally agree that Earth's climate will continue to change rapidly during the 21st century. Ngayon, ang 21st century, ito tayo. Sabihin talaga nagbabago yung ating temperatura. Okay? So we need to mitigate. Ito ang sinasabi nating coral bleaching. Nakaka-apekto daw yung temperature sa coral bleaching. Madali naman siyang intindihin. Okay, because of the change in temperature, nagkakaroon ng pagbabago din sa ating temperature sa dagat. Okay, pag nagbago yung temperature sa dagat, nababawasan niya ng oxygen. Pag nabawasan yung oxygen, what will happen? Nagkakaroon ng coral bleaching. Pag nagkaroon ng coral bleaching, namamatay lahat ng corals. Pag namatay si corals, wala nang pagtataguan yung mga isda. Wala nang kakainin yung mga isda. Pag namatay ang mga isda, patay din tayo. Yun ang tinatawag nating food chain. Pag nawala yung isa, kawawa lahat. What else? These changes will likely have serious effects because Earth's organisms, as well as modern society, have evolved and successfully adapted the conditions as they are. Keeping in mind that the change from the last age to the present was accompanied by an increase in global temperature of 5 degrees Celsius. Napakataas ng 5 degrees Celsius na yan. Napakainit na yan. Ilan ang body temperature natin pag may lagnat? 30, 7. 30, 38, 37, ano yan, sinat pa lang yan, 37.7, sinat yan. 38, pag may 38 ka, nilalagnat ka na yan. Paano kapag ang temperature natin sa labas ay 50? Kinukumbulsyon ka na yan. Yun yung effect sa atin yan as humans. Stabilizing the climate requires a comprehensive energy plan to include phasing out of fossil fuels in favor of renewable energy. Pero ito kasi medyo napakahirap gawin, phasing out of fossil fuels. Kasi napaka-dependent na natin sa fossil fuel. Napaka-dependent natin sa gasoline, sa diesel, lahat dependent na tayo dyan. Hirap kasi ng ang mga renewable resources. Sino nakapanood kagabi ng Jessica Soho? Yung nakapanood sa inyo Jessica Soho kagabi? Wala. Isa kasi sa mga topics nila doon ay yung paggamit ng solar energy. Kramer, yung team Kramer, binigay na example. Ang monthly bill daw nila before is nasa 80,000.
So nagpakabit sila ng solar power energy, bumaba siya na into 25,000. But then of course, you need to invest. Hindi kasi ganun kamura ang solar panels. Nagkakahalaga yan ng mga 100,000 to millions. Ganyan. So you need to invest. Sa inyo ba or sa atin ba, meron ba kaya mag-invest ng solar panels amounting to 500,000 para mapababa natin yung kuryente natin? So hindi siguro, di ba? Wala sigurong mag-i-invest sa atin ng ganyan. Ang thinking kasi natin, kung meron ako 500,000, i-business ko yan. Or gagamitin ko sa iba. Kasi ang kuryente ko lang naman, umaabot lang ng mga 2,000, 3,000, di ba? So kapag nag-invest ako sa mga solar panels, hindi siya ganun ka-practical. That is our thinking. Kaya sabi natin, napakahirap ng phasing out of fossil fuels. Kasi doon tayo nasanay. What else? In addition, stopping and reversing the destruction of rainforest is critical to storing carbon in trees. Now, we are trying to reverse the destruction of the rainforest. Right now, marami ng movement para magtanim ng mga puno. Marami na rin nagtatanim ng mga mangroves, di ba? Marami ng mga ganyan. So meaning, may mga movements naman to mitigate the climate change. However, not all recognize the urgency of the global climate problem. Commitment from many nations is necessary if we are to be effectively address climate change. Hindi siya kayang gawin ng Pilipinas lang. Hindi siya kayang gawin ng Maribeles lang. It should be what? It should be a group effort. Kailangan lahat yan. Kasi kapag isa lang, wala rin mangyayari. Recommendation 5, design sustainable cities. Pag sinabi natin sustainable cities, kasi kadalasan, mas marami sa atin gusto nakatira sa syudad. Dati daw kasi 3% lang ang nasa cities. The remaining 97% daw located in rural areas. Ano yung mga rural? Ito yung mga probinsya. Ito yan. But now, nabago yung ganyan sistema. Mas marami daw sa atin gustong tumira sa city. Nagsisiksikan tayo sa city. Pag tinignan mo yung Balanga, kaisa-isang city ng Bataan, pag tinignan mo, nandoon lahat ng establishments. Kung nandoon lahat ng establishments, nandoon lahat yung mga tao, doon lahat nagsisiksikan, doon puntahan lahat ng mga tao. So hindi daw dapat ganyan. We need to design a sustainable cities. Paano ba nagde-design ng sustainable cities? Dapat yan pinaplano. Dapat yan pinag-aaralan. Tignan niyo yung Maribeles. Do you think yung Maribeles pinagplanuhan yan? Hindi. Bakit ko nasabing hindi? Saan ka naman nakakita na yung palengke, di ba? Na yung palengke, siniksik doon sa kaloob-looban. At the same time, nasa palengke ka, biglang merong bahay sa gitna ng daan, di ba? Tapos yung daan niya napakaliit. So meaning, hindi siya pinag-aralan, hindi siya pinagplanuhan. Parang anywhere, pwede ka magtayo. Ganun na nangyari sa Maribeles. Di ba? Do you agree ba, class? Yes. Yes. Opo. Hindi siya pinag-aralan. Mukha siyang mukha lang. Kaya dapat, di ba, para sabi natin, para maayos ang Maribeles, ano kailangan gawin? Kasi kung yun at yun pa rin, hindi talaga maayos. Ganyan pa rin magiging sistema niya. Kanya-kanya pa rin tayo ng sistema. And then, dapat daw, kung ganito nakaganda yung ating ekonomiya, dapat magkaroon tayo ng magandang mga transport services. Transportation, mass transportation, kailangan na magagandang ganyan. Eh wala eh. Hindi nga napagplanuhan yung Maribeles. So paano ka ngayon magkakaroon dyan ng mga trains? Napakaliit ng daan ng dito sa may court, di ba? Ang liit-liit ng daan ng court, pero yung mga dumadaan na lalaking buses. Dumadaan si Bataan Transit, dumadaan si Genesis, pagkalalaki. Pero yung daan niya, 2 lanes lang. So baka pwedeng magawa ka ng alternative roads para hindi dumadaan doon yung malalaki mga ganyan sasakyan. Para yung mga private cars going to Kamayakos, hindi na papasok sa kaloob-looban ng Maribeles, sa bayan ng Maribeles. Kasi wala naman silang gagawin doon. Nakaka-cause lang sila ng traffics.
So yun ang sinasabi natin, we need to design sustainable cities. Dapat daw ito ay livable. Hindi naiirita yung mga tao, hindi masyadong maingay. Kailangan mayroon ka mga parking spaces. Kailangan yung lugar mo open air, hindi yung pag nandun ka sa isang lugar para natataklubang ka na ng mga buildings. Hindi ka na makahinga. Hindi daw dapat ganyan. Mass transport natin, kailangan maganda din. Hindi dito sa Maribeles, sa Bataan, o malawag pa. Pero pag sumakay ka, wala ka na maupuan. O tatlo pa sa kaliwa, tatlo sa kaliwa. Wala ka na rin maupuan. So hindi daw dapat ganun. Kasi nga, hindi na pagplanuhan. Investing in urban transportation in ways other than building more highways encourages commuters to use forms of transportation other than automobiles. Ito yung sinasabi natin before. Masusukat mo daw ang isang lugar kung mayaman to. By what? Kapag lahat daw na mayayaman ay sumasakay na sa public transportation. Hindi na nagdadala ng mga sariling sasakyan. Why? Ibig sabihin nun, maganda na yung public transportation ng isang lugar. Kasi kung ako mayaman at makikipagsiksikan ako sa mga hampas lupa, hindi siguro. Didikit ako doon sa mga hindi naligo, hindi siguro. Pero kung akong mayaman, didikit ako sa mga hindi naligo, at nandun pa rin ako, ibig sabihin nun, maganda na yung city. Maganda na yung lugar. May experience niyo yan sa Singapore. Sa Singapore, napakaganda na kanilang public transportation. Kung konti lang ang may kotse doon. Unang-una, hindi ka makakabili ng kotse kung ikaw ay hindi magandang trabaho. Why? Kasi sa Singapore, napakamahal ng kotse. At hindi ka pwedeng mamili ng kotse nang wala kang parking lot. Pero dito sa Pilipinas, kung mayaman ka, pwede kang bumili ng 1, 2, 3, 4, hanggang 10 kotse. Bakit ako bibili ng maraming sasakyan? Kasi nga, hindi maganda ang public transportation natin sa Pilipinas. But in Singapore, napakaganda na kanilang public transportation. Even in Japan, napakaganda na kanilang public transportation. Kasi sa Japan, hindi yung uso sa kanila yung kada kanto ay hinihintuan. Kada para, di ba sa atin, o para po, di ba? Halos lahat na lang ng kanto may pumapara. Doon hindi. Meron lang designated areas kung saan ka lang pwedeng bumaba at sumakay. Ngayon, kung malayo sa lugar mo, yung designated areas, maglalakad ka. Walang tricycle din doon. Pero dito, napakatatamad ng mga tao. Konting layo lang, tricycle, ayaw mapagod. But in other countries, wala. Kung malayo sa iyo yung designated area, maglalakad ka talaga. At yung mga bus doon may oras. 7:30 dadaan papuntang Balanga. So alam mo agad kung anong oras ka dapat pumunta doon sa station na yun. Unlike dito sa atin, from Mariveles going to Limay, napakabagal ng bus. Diba? Experience nyo yan? Mula dito sa Mariveles, halos lahat ng kanto hinihintuan, halos lahat ng naglalakad kinakawayan. Pero mula Limay hanggang Balanga, parang biyaheng langit naman yung ginagawa nila. Kasi malapit na daw yung time nila, mapipenalty daw sila. Kaya ikaw, kung bababa ka ng tayo ka na, malapit na yung bababaan mo. Hindi po pwedeng ganun. Bakit po akong tatayo? Buo naman yung bayad ko. Malapit na yung oras namin. Kasalanan niyo yan. Nagbagal-bagal kayo kanina. May mamadali niyo ako. Sige, insist niya. Magdidimandahan tayo. Papatanggal yung practice. Sa Pilipinas lang may ganyan. Maluwag pa. Pero pag sumakay ka, naku po, wala ka na maupuan. Naiintindihan, class, ibig sabihin na design sustainable cities. Malinaw tayo dyan? Yes. Opo. Water scarcity is a major issue for many cities of the world. Kumbaga ang nangyayari dyan, nag-aagawan tayo sa tubig, sa supply ng tubig. Kung nagsisiksikan tayo sa isang city, okay, ang nangyayari dyan, nag-aagawan tayo sa supply ng tubig. Di ba sa Manila, meron silang mga schedule kung kailan magkakaroon ng tubig at kung kailan mawawala. Kung dito sa Mariveles, hindi pa ganyan ang nangyayari. Kasi hindi pa ganun kadami ang tao sa Mariveles. So, ibig sabihin, kaya pang i-sustain ng Mariveles yung supply ng tubig. Sabi niya dito, for example, certain places such as cities like Singapore recycle some of their wastewater after it has been treated. Sa Singapore, wala kang makikitang water refilling station. Wala. Kasi potable yung kanilang tubig galing sa faucet. Hindi uso sa kanila ang water station. Kahit sa ang park ka pumunta, parke.
pwede kang kumuha ng tubig, magdala ka lang ng sarili mong lalagyan. Pwede mong inumin yung tubig na yun. Unlike dito sa Pilipinas, hindi ka talaga pwedeng kumuha ng tubig basta-basta kung saan gripo. Kasi hindi naman malinis lahat ng gripo sa atin. Pero sa Singapore, sa Italy, yan, pwede kang uminom sa kahit saan kasi malinis yung kanilang tubig. Nare-recycle yung tubig nila. Pero ang Singapore, napakaliit lang compared to the Philippines. Dealing with problems is squatter settlements in Argentina. Meron nilang bigyan na example. Yan. Di ba? Nasa libro yan. Pilipinas, kanyang binigay na example. Diba, parang squatter settlement, Manila, Philippines, is a city of contrast with gleaming modern skyscrapers and abjectly poor squatter settlements. Similarly, contrasts are found around the globe. So, ibig sabihin yan, parang sa isang area, nahati sa dalawa. Yung isa, mayayaman, yung isa, sobrang hirap. Parang ganyan. So, dapat hindi ganyan na nangyayari. Kailangan, kapag nasa city ka, nabibigay natin yung mga needs ng mga tao. Effectively dealing with the problems in the squatter set. Ay, ito na kanina. Questions? Clarifications? None, sir. Malinaw? Opo. Yes po. Walang tanong regarding our topic? Wala po. Okay, sige. Kung wala questions, wala na? Wala na? Nico, question? Wala na po. Okay na? Jan, Dexter, question? Hello, sir. Wala? Sige, kung wala na, ingat kayo class. Bye-bye. Thank you po. Bye-bye. sir. Ingat kayo dyan.